Napakahalaga nun dahil sa ibang bansa, Vietnam, China, Thailand, ang benchmark ng lahat ng kanilang mga intervention ay kung nadadagdagan ba ang kinikita o kaya sinasahod ng mga magsasaka. Dahil kung billion nga ang ginagastos natin sa mga iba't ibang mga programa, ngunit hindi naman dumadagdag ang napupunta sa bulsa ng ating mga magsasaka, anong saysay ng lahat ng mga suporta. That our farmers fare well, especially in their livelihood, is my own personal advocacy in these policy discussions. The impact of the rice tariffication law on our farmers stresses the urgency of this focus on their plight. How urgent is it for our farmers? Nabanggit ko to sa ating privilege speech, uulitin lang po natin. The country produces about 20 million metric tons of palay annually. Multiply each ton, 20 million tons yun by 1,000, which is therefore the number of kilos, that would be 20 billion kilos of palay every year. So for every 1 peso drop in palay prices per kilo, that's 20 billion pesos taken away from our rice farmers' pockets. Kung mahigit 3 piso kada 1 kilo ng palay ang bumagsak ang presyo mula 21 hanggang 17, more or less, 18, 17, kulang-kulang 60 bilyong piso.